Kailangan parang pisilin nyo kasi walang laman yung loob. Tapos kung yung matigas yung pipiliin nyo, maganda yon kasi siksik yung laman niya. Hi guys! So ngayon, karating lang po namin, galing kaming office. So ngayon, kung bigyan ng pangalan yung aming mga babies ng aming ampalaya. Ito ay katuwaan lamang ha, so huwag niyo pong siseryosohin. Katuwaan lamang po ito. Tara, samahan niyo ako sa aming garden. Bumili na kami ng asin. Ganito kadami, nasa 10 piso. Bumili na rin kami ng super cute. Super cute. Basta bihon. Bumili kaming bihon. Ito pa, bihon. Tapos, suka. Smart. Para panhugas ng plato. Bumili kaming ampalaya kasi yung ampalaya namin hindi pa pwedeng gulayin kasi maliliit pa. Nope. So, isa lang binili namin na muna. Kasi pag madami, nasisira. Bumili din kami ng sayote. Ayan, madami. So, ilan to? 5? Ayan, 5 sayote. Tsaka, ayun, bawang, sibuyas, luya. Ayan. Ay! May water na, may water. Bumili na rin kami ng posporo kasi ubos na yung posporo namin. Repolyo. Uy, malambot. Ba't malambot? Sabi ko yung matigas para siksik. Tips ko lang guys, pag bumili kayo ng buong repolyo or isang bilog, kailangan parang pisilin nyo kasi pag may iba kasing repolyo na malambot. Tapos may ibang repolyo na parang matigas. Ayun. Pag malambot kasi, pag hiniwa mo yun, parang walang laman yung loob. Ang lalaki ng space. Tapos kung yung matigas yung pipiliin nyo or yung bibilihin nyo, maganda yon kasi siksik yung laman niya. A few inches later. Harvestin na ni Kuya Tony yung ampalaya na si Kuya Amado. Oh no! Yehey! Ayan, hinog siya. Ayan yung laman niya. Tanggalin natin ang balot. Nakukulog. Tatanggalan namin ng plastic yung mga ampalaya kasi nahihinog siya. Dahan-dahan, baka maputol yung bunga. Pinagpapawisan siya guys. Kailangan tanggalin namin yung mga balot. Ayos. Ang papawis. Ito mga pa. Nakukulog ka eh. Hindi pala pili. Higing oh, ayos. Hindi siya nakakasingaw. Higit na. Papawis siya. Kailangan maarawan siya. Para hindi mainom. Baka kuya, pagising natin sa susunod na araw, wala na yan. Ma-harvest na Na-harvest na. Papawis siya. Ang ganda tignan, no? Daming Dandahan, baka maputol yung Yun. Ito guys, oh, ampalaya na bilog. Ito. Ayan. Daming ampalaya.
One eternity later. Ito si Dante. Ito si Sula. Ito si Jojo. Ito naman, Rading. Ito, dahil nag-iisa siya, papangalanan ko siyang Boyet. Ito, pangalanan ko siyang Cesar. Ito guys, papangalanan ko siyang Pachikoy. Ito, pangalan ko dito, Randy. Ito, pangalan ko dito, Jobert. Ito guys, pangalanan kong Tongtong. Ito guys, dahil bilog siya, pangalan ko dito is Kabugnan. Ito naman, Galoso. Ito naman si Jason. Ito si Andrew. Ito guys, dahil cute siya, pangalan ko dito is Bobot. Ito naman, pangalan ko dito, Tony. Ito guys, dahil medyo pabilog siya, pangalan ko dito, Robinson. Ito, Tata. Ito naman, pangalan ko dito, Roel.